California. Kasama ka ba sa lakad mamaya? Kiniklian yung timetable namin kaya tambak na naman ako ng trabaho eh. Alam mo naman si Teddy, bihira mag-ayayan. Sasama rin nga ro si Bong. O sige, pero antayin niyo ako ha. Baka masabit ako sa job site. Magkita-kita na lang tayo doon. Sige. Tatlo kayong rekomendado, nasa silip ko. Pero sa palagay ko, ikaw ang may pinakamalaking chance dahil ikaw ang pinakabata at galing ka pa sa department din ito. Hindi ako umaasa. Ano ka pa naman, Crispin? Habang buhay ka na lang mag-assistant manager, wala ka mang kaambi-ambisyon. May utak ka naman, may forma pa. Kayang-kaya mo magpresidente ng bangko. Pahihirapan ko lang ang sarili ko. Basta ako maasa sa'yo. Pag presidente ka na ng bangko, gawin mo akong head ng personnel, ha? Nagubad na ngayon yung Pinay. Ang ganda talaga ng katawan, ang kinis. Lalo na sa party niyon. Napasigaw yung asawang apon. Bansay! Ngayon nung apo naman na nagubad, pagkatanggal na sa lawal, sigaw naman yung asawang Pinay. Ay, bonsai! Hindi kita maintindihan, gano'n. Malas mo lang. Ang dati mo bang pagkakasalan na si Dr. Jean Tatla kay kasapi ng Partido Komunista? Oo. Ang pagsasama namin ay hindi politikal. Sensitibo siyang tao na lubang nababahala sa mga nangyayari sa daigdig. Gaano katagal siyang naging kasapi ng partido, Doktor? Labas-masok siya rito. Palagay ko'y hanggang siya mamatay. Ano ang kanyang ikinamatay? Nagpakamatay siya. Ano sa palagay niyo? It's kinda heavy. Ako ay found it informative. Ako, sumakit lang ang likod ko. Ha? Tutong ka lang. Pwede rin. Oh, paano, Crispin? Maiwan na lang ako. Magtataksi na lang ako para hindi ka mahirapan. Teka muna. Ako magpapahatid. Ako rin. Mag-snack muna tayo. Sabado naman bukas eh. Saan? Sa Death Meal. Ayan. Tara. Okay. He was Edwin. Oh, hindi ka ba order? Gusto ko lang makita uli ang lugar na ito. Alam niyo ba dito ako sinagot ang misis ko? Naku ah! Memories! Sorry ah. Mahina ang preno ko eh. Pag na-promote ka, palitan mo na itong lumang coaching to ha, para akong may empacho tuwing sasakay. Mag-reduce ka na lang. Nice. Dumadachi, lenticles inside. Recorded reference to whiskey was in the 15th century. Wag mo akong iwan. Abang to, Crispin. Kumusta? Eto. Bimbo! Ay, bigat. Nay, ano? Hmm? Ano? Ano sabihin sa akin, ha? I love Tito Crispin. Galing, ha? May pasalubong ako sa'yo. Naku, oh. Wow, sarap. Meron pa. Naku, isa pa. Wow, ganda. Hmm. Sumulat ang Kuya Joey mo. Magbabakasyon daw sila sa darating na buwan. Ay, mabuti. Makikilala na natin yung napakasawa niyang Amerikana. Huli na upang makilatis ko. Papabili ko ng mga brushes. Gusto kong balikan ng pagpipinta eh. Kumusta naman ang trabaho mo? Hindi pa naman ho nakakasawa. Baka ma-promote ako. Di pwede ka na mag-asawa. Ang nanay talaga. Masaya naman ako ah. Hinihintay mo lang si Christina. Malamok pa rin dito, ah. Ang ate mo naman, wala nang ginawa kung hindi hintayin ang petisyon ng mga magulang ni Jerry. Para bang wala na silang kaligtasan kundi pumunta sa Amerika. Ho, kupad kasi ng asawa, eh. Pag natuloy sila, mag-isa na lang ako rito. Siguro, sasara ko na rin ang tindahan. Sabi ho ni Ate Nena, kaya raw sila pupunta ron para ipagamot si Bimbo. Ibibili nga pala kita ng libro. Pinapag-aral ko na rin yan sa aking mga estudyante. Ang mga estudyante ngayon, hindi mo na mapaupo sa isang sulok para bumasa ng libro. Basahin mo yan sa gabi nang hindi naaksaya ang oras mo. Malawak na akong nalalaman ko. Mabuti yan. Yan ang magpapatibay sa'yo. Ilan nga ako pala ang babagsak sa klase niyo ngayon? Kalahati lang. Nabanggit ba sa'yo ng nanay na sumulat ang lolo? Tinatanong niya kasi kung malamig na raw ang ulo ng nanay. Gusto niyang lumuwas dito eh. Ano pa ba sila ng girlfriend and teenager? Hindi naman teenager. Mas bata nga lang kay nanay. Oh no, pupunta raw ba rito? Sasama ba? Ewan ko, mukhang ayaw ng nanay eh. Na-high blood nga. Sige na, ate. Ako na magbubukas ng gate kay Jerry. Lagi ba siyang ginagabi? May prayer meeting pa siya eh. Kain lang kain para walang gutom. Thank you. Cute yung waiter, no? Believe din ako sa boss mo, Bong. Bakit? Kung tumabang katulad mo ang sekretarya ko, tiyak, pinatalsik ko na. Mas may na mataba. Swerte ka lang, amo. Super efficient lang. Aba, pinagtsatsagaan ko yatang memoryahin lahat ng importanteng numero ni President, pati pa ng number 2 niya. Ako nagbabayad sa insurance, nag-aayos ng kanilang accounts, nagbabayad ng credit cards, takbuhan ng mga bata pag may kailangan sa opisina, bumibili ng regalo pag may okasyon, bumipili ng menu, at kung ano-ano pa. Kung tutusin, para na rin akong asawa. Buti hindi nagsaselo si Manuel mo. Tinanong ko siya niyan minsan. Ano sagot? Sa tabakong ito, safe na raw siya. 30 na ako. 31 ka na sa Hulyo, kamo. Mawawala ka na sa kalendaryo. Bakit? Wala. Naisip ko lang. Tagal naman ang dessert. Asya nga pala, pag-uusapan na namin ang bagong proyekto ng opisina. Ano? Housing. Para sa mga trabahador sa Saudi. May partner ng Arabiano ang kumpanya namin. Aba, development-oriented na pala kayo. Trying hard. Sumusunod lang sa uso ang mga amo namin. Ang bangko nating Crispin, saan ba involved? Alin? Saan kumikita? Gusto ko ipasari kung ipahawak sa iyong department. Alam kong magugustuhan mo siya. Bata pa rin siya. And very pretty. I'll have a call. Yes. Could you ask Miss Juan to come in, please? Siya nga pala. Bakit ka nag-aaral ng Japanese? Wala lang humagawa. O hindi ba tama ako? Miss Juan? This is Mr. Rodriguez. Ako si Crispin. How do you do, ma'am? It's a bit untidy, okay, but follow-up ko na lang. This is Mr. De Leon. He's our senior analyst. How do you do? Pleased to meet you, boss. This is Miss Estrella. Hello. Crispin, I'd like you to know that I'm very particular about the way people address me. Ayoko ng boss, dahil hindi naman ako leader ng gangster o ng mga sindikato. Ayoko ng Miss Juan o ma'am. Ang preference ko ay RJ. Bukas, at exactly 8, I'd like you to brief me sa ginawa ninyong forecasting models over the last 10 years. Excuse me. Eh, di initials na rin ang tawag natin kay boss niyan. Crispin Rodriguez? C.R. Ang baho naman! Piruin mo, over the past 10 years daw, eh 4 na taon pa lang ako dyan sa bangkong yan. Ang bilis-bilis pa mag-utos, parang nakakalalaki. Nakapag-aral lang sa Amerika eh. Akala mo kung sinong kay Dunong-Dunong. Maganda ba? Bakit hindi mo ligawan? Re-resign na lang ako. Hindi. Papalipat ako ng department. Doon sa pwede ako manahimik. Hindi. Mag-re-resign na lang ako. Mabuti pa nga. Hindi mo naman talaga hilig ang banking eh. Dapat sundan mo na lang niya ng nanay mo. Sawa na ako sa katatrabaho eh. Papakalayo-layo na ako dito. Ibig ko na maglaho. Para ka pa rin bata. Bah, kung ginusto ko lang, madali rin ako makakapunta ng Harvard. Hindi kita pinigil nun. Yun na nga. Hindi ako nakakasiguro sa'yo, kaya hindi kita maiwan-iwan. O ngayong tapos na, wala ka ng dahilan. Wala na rin akong layunin. Ibig ko makalimot eh. Kaya lang, iba nakakalimutan ko. Crispin, walang ibubunga mabuti ang awa sa sarili. Ayoko rin nga sana eh. Hindi ko rin maiwasan eh. Kailangan umibig ako uli. Iibig ako uli. Iwasan mo ng pagpunta rito. Yun lang ang paraan. Mangingibang bansa ako. Kahit sa Japan lang. Hindi ako papasok bukas. I brought home all the pertinent files and went over each of them. Mukhang dalawa lang ang pakikinabangan natin eh. Gusto mo ipatawag ko yung katulong na gumawa niyan? These are too old and too simple. But I guess I suspected it. I-appointment mo na lang ako sa ADP mamaya. Samahan mo ako. I'll tell your secretary. Wala pa akong secretary. Oo nga pala. Ako na lang ang gagawa. Yes, please. Next week na lang. Tamba kami ngayon eh. Sino? Wala ako sa mood. Sige, sige. Oh, tawag na ako eh. Sige. Oo. Kuya ako eh. Bukas, bibigyan kita ng listahan ng mga dapat basahin ng isang manager tungkol sa computers. Ang binabasa mo ay ang dapat basahin ng isang mag-ooperate lamang ng computer. Isa kang manager, Crispin. Ang pinagagalaw mo ay tao, hindi makina. Oo. Huwag mo akong titiri. Talagang papalitan kita pag tinirik mo ako ngayon. Mamaya. Matulog ngayon. O, sige. Sayaw mo. Saka, parang. Hindi ako ba ito? Ikas na kanila. Pagtatambayan mo ba kung wala akong kunin? Pwede. Mura naman. Kailangan mag-aaral na naman ako. Sa ng buhay ko ngayon ako nagmukhang bobo. Anong feeling, pare? Parang wala akong magawang tama. Matmak siguro, sunod ka na lang ng sunod. Ako? Depressed na naman ako. Di ba marunong ka sa computer? Pare, turuan mo naman ako. Natatanda mo ba si Marilyn? Yung pagkakong kinikwento sa'yo noon? Yung morena na mahaba ang buhok na at alaga-alaga ng mga magulang? Yung 4 na beses na bumastig sa'yo? 2 beses na. Kilala kong isawang sambulin sa ano. Malay mo, magbago na ng isip. Trip na trip ko lang kasi. Alam mo, sa lahat ng babae na kilala ko, siya ang naiba. O ano, kinastag ka na naman. Naiwanan pa sa opisina. Buisit kayo mga kabataan. Wala na kayo natupa kundi good time. Babae dito, babae dun. Kaplugan na lamang ng kaplugan. Tewarik na ang buhay natin. Wala na tayong pag-asa. Salamat ho. To all requiring passengers on Asian Airlines flight CR 300 bound for Hong Kong, after completing all your transfer checks, please proceed to gate 11 to await your flight before you tonight. Kuya! Hoy, Crispin! Gusto ba? Huwag na, huwag na. Ako na. Ako na. Ako na. Nanay. Andiyan na sila. Bimbo, ang laki-laki mo na. Kuya, andyan din ang lolo. Oh, talaga? Oo. Oo. Ang asawa mo. Yung asawa mo, Nena, hindi ko man lang napakiusapan. Sinabihan ko pumunta sa farmers ng maaga upang pumakyaw ng sugpot alimangong paborito ng Kuya Joey ninyo. Biro ba namang sa simbahan nagtuloy, eh hindi naman linggo ngayon? Ba, wala akong balak makipag-upitensya sa Diyos niya, na Diyos ko rin naman. Pero, ilagay naman niya sa lugar ang pananampalataya. Siguro na may hindi magagalit ang Diyos kung paminsan-minsay pag-ukulan natin ang pansin ng ating mga sarili at ang kalagayan ng ating buhay na siya ring nagpahiram. Di sana ho ako nalang inutusan niyo. At sino magbabantay kay Bimbo? Hindi ko na mahabol-habol yung batang yan. Hoy, Crispin, isingin mo na yung kuya mo. Talagang love at first sight, Nay. Nagkakilala kami sa park, tapos agad-agad naman nagkagaanan ng loob. Lumipat siya ng Vancouver mula Chicago. Mas tahimik kasi ang buhay sa Canada eh. Saka, ibang-iba siya sa mga Amerikanang ang tatapang makipagkapwa. Kaya lang, pipi siya, Nay. Kaya hindi ko may sulat sa inyo. At tatakot siyang baka laitin lang daw siya rito. Kaya siguro nagbago isip niya na sumama sa akin pauwi. Mahal na mahal ko siya, Nay. Malinis ang kanyang puso. Marunong na rin pala akong mag-sign language. Eto nga pala siya, oh, nung nandun kami sa Niagara. Nay? Matagal na tayong hindi nagkakasama-sama. Magtatagal ka ba rito, Joey? Paputi siya. Amerikana eh, gago. Ang lolo, nag-asawa na rin eh. Pero ayaw saan niyang paalam sa inyo. Kasama nga niya pagluwas na dito eh. Pero iniwan niya sa isang hotel sa Maynila. Anong kailangan ninyo? Kami po ang mga apo ni Lolo Purong. Nasaan siya? Hinihintay po kayo sa bahay. Sabi niya siya susundo sa akin dito. Magmano muna tayo. Paano? Wala. Oo, okay ng Diyos. Tuloy kayo. Salamat po. Salamat. Paano naman ho kayo nagkakilala ng Lolo? Sa bahay ni Mayor. Ano ba ang paglamay nila siya? Katulong ako doon. May skandalo ang bayan. Sabi ko sa kanya, magsama na lang kami. Sabi niya, kasalanan daw sa Diyos. Kain pa. Bakit ho? May dinaramdam ba kayo? Wala. Wala. Naaalala ko lamang ang tatay ninyo. Kaya ganyan akong iniwan. Kaya ganyang pumanaw. Galit pa ba kayo sa kanila? Nung unang ipakilala ko ng tatay ninyo sa kanyang mga magulang, halos ipagtabuyan ako. Palibhasa eh. Estudyante lamang ako noon. Samantalang ang tatay ninyo, siya nang namamahala sa mga negosyo. Ngayon, nagbago na ang tao. Hindi na namimili. Kahit atay na lang. Kahit banyag at pipi. Wala na ho tayong magagawa. Bulag ang lolo mo. Dingi ang kuya mo. Wala ka lang yata practice ah. Alam mo, talagang hindi ko akalain mag-asawa pa ako. Sub-sub kasi sa ledgers eh. Tsaka talagang lahi yata natin yung tumatandang binata. Tignan mo si Jerry. Tsaka ang tatay. May edad na rin siya nung napangasawa ng nanay, di ba? Pero malungkot din na mag-isa sa ibang bayan. Oh, kailan mo dadalhin ang girlfriend mo? Sa mga sulat na alay, parati kang inaalala. Wala masyadong kwento. Bakit hindi mo ba kasi ako samahan sa Canada? Baka doon mo matagpuan ang kapalaran mo. Iniisip ko nga eh. Akala ko hindi ka na darating. May pinaakyat akong pagkain. Mainit-init pa. Kung ano man ang kailangan ninyo, sabi lang ninyo sa akin. Dalaw ulit kayo ah. Walang bala sa lolo. Yo. Kain tayo ng kain. Ito na lang ba ang ating kaligayahan? Ang arte mo. May bago kang prospect na naman, no? Sino? Yung sino yung binubolo mo kanina? Wala yun. Wala raw. Sabi nga doon sa isa nabasa ko, kain lang daw ang tao. Daldal ang daldal tungkol sa panahon. Naghihintay ng tahimik. Tumatawa. Ngunit lingid sa marami. Buwabaligtad na pala ang kanyang buhay. At pinagpapasyahan ang kanyang kaligayahan. Ang bigat naman. Di ka naniniwala? Hindi ko pinoproblema yan. Hindi naman natin talagang alam kung ano ang magpapaligaya sa atin. Hoy, ako alam ko ah. Alam daw niya. Ako rin. Ano? Pag-ibig, ano pa? Oh. Matinding pag-ibig. Oh. Uso pa pala yan ah. It is also possible to write into bytes that are beyond the last bytes of an existing sequential text file. Ano hito wa, tabi-tabi, masigay, oshimaas. Alam mo, kanina magkausap kami sa telepono. Nanginginig ang boses ko. Ang dami-dami kong tanong sa kanya kung kamusta na ang misis niya, kung wala ba siyang balak pumunta dito sa Maynila, kung hindi ba siya naunsyami doon sa kapayapaan sa probinsya, tumaba ba siya, mapula-pula pa rin ba pisngin niya gaya ng dati, natatanggap pa niya mga greeting cards ko, kung wala ba siyang balak pagbakasyonin doon si JP, kung naaalala pa ba niya ako paminsan-minsan. Ang tipid-tipid niyang sumagot. Napatawa pa siya na sabihin kung may boss kang babae. Kung kamusta ka na raw. Sabi ko yun, mabuting kaibigan na lang. Padalaw-dalaw, kung minsan kapag gusto magkwento. Nakalimutan na ako at handa na namang umibig uli. Tama ba? Biniro pa nga niya ako eh. Sabi niya, bakit daw hindi mo ako balikan ng tuluyan? Sira talaga oo. Inaya ko siyang sumaglit dito eh. Sabi ko, naririto pa rin ako sa dating pinag-iwanan niya. Hindi ko pa rin tinatanggal ang litrato niya sa dingding sa tabi ng altar. Gagabihin daw siya sa biyahe, pero pinilit ko pa rin. Sabi ko, namimiss na ni John Paul ang tatay niya. Nagtsatsaga na lang siya sa akin. Tsaka sa'yo, paminsan-minsan. Anong gagawin mo pagdating niya? Parating nalilate yun eh. Mauna ka na lang kaya. Kami na lang ni JP ang maghihintay. Siguro pinagtatawanan mo ako ngayon, ano? Kasi wala nang pag-asa. Hindi pa ako sumusuko. Tinamaan eh. Diba ganun ka rin nung dumadalaw ka lang sa akin sa dorm? Porsigido numero uno. Dala-dala mo nga lagi ang beetle mo. Ituro mo nga sa akin paano mo ako nalimot. Gagayahin na lang kita. Kakaibiganin ko na lang siya. Ayokong may matitirang pait at hinanakit sa aking puso. Wala naman kaming pinagawayan eh. Sibilisado naman tayong lahat. May mga trabaho at obligasyong mabuhay at magpatuloy mabuhay. Sana bumalik siya sa aking buhay. Crispin, kailangan dali mo na ako sa doktor bukas. Ay? Sinusumpong na naman ako ng mga dati kong sakit. Kailangan niyang hysterectomy. Baka mauwi sa cancer. Pero, itetest ko muna siya. Dahil mahina pa ang kanyang katawan, baka hindi niya makayang operahan. Mababa ang kanyang presyon. Ligtas na buong nanay ko. Katulad ko ng pagligtas niya sa akin noon. Bata pa naman po siya. Marami pa siyang maliligayang araw na darating. Ako na lang po ang kunin ninyo. Wala namang patutunguhan ng buhay ko. Siya na lang talaga ang nagmamahal sa akin. Siya lang ang talaga masasaktan kapag ako'y nawala na rin. Galing kay RJ, Nay. Salamat po, Diyos ko. Maraming salamat po. Talagang napakabait pa rin po ninyo sa akin. Ano pong gusto nyong ibayad ko? Pag-uusahin ko na lang po ng lalo ang aking trabaho. Pag-uukulan ko ng mas maraming panahon pa ang aking nanay. Beautiful. Nagdadalawang isip pa sana ako kung papasok eh. Nabalitaan ko sa ibang kaibigan natin. Kumusta na siya? Pumayat ka kagad ah. Dal ka pa rin. Nanaginip lang ako. Alam kong nananaginip lang ako. Christina? Christina. Dali, blow mo na yung candle. Floor na. Ay, naku, ang sabi ko kay Bong, mas mabuti pa sa'yo huwag na mag-asawa. I-hormel sausage mo na lang yan. Sa bait mong yan, dusa lang abutin mo sa babae. Andering ka, magpapaalaga sa'yo na para ba yung rose na may apat na tinik sa Little Prince. Kukunin latan yung pera. At kung talagang minamalas ka, ipagpapalit ka pa sa bang lalaki. Hindi na sana balik kung min na min. Eh kung Diyos. Naku, marami dyan. Lalong-lalo na sa mga artista. Eh kung big business at chess nga na-invade na. Ay, naku, ayoko na magsalita. Wala ng tunay na pag-ibig ngayon. Napakahirap ng umibig sa ating panahon. Ako nga lang ilang beses na ba ako na-in-love. Pero ang ending, laging sad. Hindi katulad ng fairy tales. Siyempre, go on pa rin ako ng go on, tingnan kikita ang green signal. Kasi kung hindi ko naman gagawin yan, mavavaliw ako. Closer. Alam niyo yung mister ko, ang gustong-gusto niyang pagkain ay yung utak ng manok at yung mata ng bangus. Masarap din. Nasubukan niyo na? Cheap thrill. Hanggang kailan kaya tayo magkakasama-sama? Nagtatagal ka ba sa bangko? Kung papasa ako kay RJ, ikaw? Kumisan, kinukula ang sweldo ko eh. Ay nako, umutang ka na lang sa akin kung may kailangan ka. Para na akong sustentadong biyuda ngayon. Minsan lang sa 2 buwan kung magkita kami ng mister ko. Eh di nakapikit na yan. Ulang ka na sa haplos, halik at himas. Oo nga, palitan mo muna siya. Alam nyo, malamang madidestino ako sa Middle East. Bilib sila sa akin ngayon sa opisina. Baka pahawakan nila sa akin sandaling operations namin doon. Kaya pagbalik ko, tsak, top management ako. Kaya na lang, Jetta ron. Halika, mag-bar hopping tayo. Saan? Lubos-lubosin na natin ang pagsasaya. Ay nako, sana hindi na mag-umaga. Umaga na nga eh. Alam nyo, ang saya-saya ko pagkasama ko kayo. Mahirap yata kayo humanap ng barkadang sensitive, warm, alas. Na parati mong nakikita kahit di mo ganong kailangan. At laging nag-iisip sa kahihinatnan ng buhay. Nayayanig pa rin sa mga tao at sa mga nangyayari sa ibang tao. Mahilig sa art at magagandang bagay na nagpapabata sa puso. Mga pogi. Ayun! Ayan! Kaya pare, mag-iingat ka. Narinig mo naman. Kalokohan yan. Wala bang tulugan to? Sino-sino kaibigan ni Bong? Sumasakit po ba, Nay? Sandali ho. Ano nga ho palang size ng girdle nyo? Medium. Naku. Large siya tayong nabili ko eh. Tandaan ho. Glory be to the Father, and to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now, and ever shall be, world without end. Amen. We have faith, O Lord, that you will hear our prayers. Turo ni Jerry lahat daw ng sakit kagagawa ng demonyo. Tagnat lang, istorbohin pa ang Diyos. Mga maliliit na pakikiusap at pasasalamat ang nagdadala sa kanya ng luwalhati. Sabi ni Jerry. Ano na nangyari sa'yo, ate? Nagkulang ka na ng pananalig sa sarili. Librot gatas. Huwag mong kalilimutan ang iyong librot gatas. Pag busog ang katawan at busog ang isip, wala kang aalalahanin sa buhay. Kinagawa ninyong simple ang buhay. Sa kabuuan, ay simple lang naman talaga ang buhay. Mga mumunting sandali lamang ang nagpapahirap sa atin. Mga sandaling bahagi rin ng buhay. Ngunit hindi dapat manaig sa atin. Nagbabasa na rin kayo ng Biblia. Naghahanda para sa kamatayan. Literature din to, hindi mo ba alam? Salamat sa cake at pansit. Oh, kunin mo ito. Ho? Salamat ho. Crispin, kumain ka na ba? Nagpitaw raw sa trabaho si Jerry. Inaasikaso niya kasi ang papeles namin eh. Alam mo, Crispin, pagkaraan ng halos 10 taong paghihintay, pipilitin namin makaalis sa susunod na buwan. Eh, paano kung biglang may mangyari? Kung hindi kayo matuloy? Nagpapahiwatig na ang Diyos eh, nararamdaman ko. Wala na siguro kaming tribulators. Wala na magbabantay dito sa tindahan. O hindi pa nag-leave naman ang nanay? Pasasara ba daw niyang tindahan? Sabay-sabay ba kayong aalis? Oo. Eh, hindi naman pwedeng pagdahihin mag-isa si Bimbo eh. Crispin? Uutang sana ako ng pandagdag sa pamasahin namin eh. Pero babayaran ko agad. Makaraos lang kami. Wala lang kasi ibang mautangan si Jerry eh. Magkano kailangan niyo? Mga 20,000 pa sana eh. Pero kasama na doon yung paglilipat ng ibang gamit namin. Mabigat. Hindi ka ba makakautang sa opisina niyo? Baka. Kung gusto mo eh, iiwan ko muna sa'yo si Bimbo. Pag-uusayan muna namin doon. Tsaka na lang namin siya susunduin pagkarapat-dapat na. Ipagamot niyo siya. Gawin niyong lahat. Ikaw ba muna mag-aalaga sa nanay? I'm sorry, Crispin. Meron pa akong ipapasa sa'yo. Speech ng presidente natin for the BAP conference. God, I hate writing speeches. It drains me so much. Monday next ang deadline mo. JP, ano talagang pinagbilin? Tito, marami raw siyang ginagawa. Tatawagan na lang kayo mamaya. Walang nangyayari. Marami raw plano ang bangko, sabi ni RJ. Hindi lang makakilos dahil napakaraming skandalo nangyari noong nakaraang taon. Yung boss mga ibang kumpanya. May pag-asa tayo rito, Ted. Kaya huwag ka muna magdidesisyon. Bigyan mo pa ng mga ilang buwan. Pagka hindi ka pa ginawang manager nitong taon na to, saka mo sila isplitan. Tama ba, Bong? Uh-huh. Sige. Manood na lang tayo ng sini mamaya. The last 2 years have been extremely difficult, characterized by high rates of interest, a long drawn-out recession, and a very weak peso. In contrast, a similar 2-year period over the last decade was characterized by... Konti lang ay dinagdag niya na gusto niya yung sinulat ko. Magaling ka naman magsulat eh. Mas magaling ka. Nakuha mo ako sa sulat, di ba? Bakit mo kinikwento sa akin ng mga escapades mo? Nagigilty ka ba dahil nag-enjoy ka? Malaya ka naman maghanap ng kasiyahan sa iba. Wala lang ako masabihan. Malimit ako tumatawag dito eh. Pero walang sumasagot. Nakikita ba kayong muli? Hindi na. Pinagtapat na niyang lahat sa asawa niya. Nagkalakas loob din daw siya. Pinatawad naman siya. Pero pinapangako siya kay Christmas card daw o pagpati ko kung kaarawan niya ay isasauli niya. Biro mo, wala na pala akong karapatang magpahayag ng kahit na anong mabuting hangarin. Paniwalain ko na raw ang aking sarili na kailanmay hindi kami nagkaroon ng kaugnayan. Bakit hindi natin subukan ulit? Wala akong hinanakit sa'yo. Alam mo, nung matulog ka rito, nandiri ako sa aking sarili. Magdamag man kitang kapiling, siya nang siyang nasa isip ko. Maaari mo akong gamitin hanggang gusto mo. Baliwala sa akin. Hindi naman ako ganun kalupit. Bakit? Bakit mo ko iniyok, Christina? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan. Kasi sobrang bait mo. Nakakalunod. Nakakamatay ang kabaitan mo. Hindi ko to kayang pantayan. Di mo naman kailangan kantihan, ha? Ayoko managot sa iyong kalungkutan o kasiyahan. Alam ko, magsasawa rin ako't magpapago ng isip. Pero ayokong gawin ito pag matanda ka na at wala ka na ibang mapagpapalingan ng iyong pagtingin. Hindi ako karapat-dapat sa'yo, Crispin. Hindi ako kasing husay ng inakala mo. Mas marunong ka nga sa akin eh. Sa pagsulat, sa pagpinta. Alam ko. At tulad mo, mas gusto ko magbigay kaysa tumanggap. Bakit kailangan kang tumayo? Hindi naman kita malimit na istorbohin, di ba? Hindi ikaw ang tinatakasan ko, Crispin. Sarili ko. Mahal pa rin kita, Christina. Dakila ang pag-ibig ko sa'yo. Mahal ko pa rin siya. Ipangako mo sa akin na hindi ka na muli pang magtatangkang magpakamatay. Awang-awa ako sa nanay mo na magmakaawa siya sa akin. Balikan kita. Lumuhod pa nga siya at hinagka na aking palad. Pero hindi ko magawang pilitin ang aking sarili. Naglaho na lahat eh. Palang araw, dadalawin ka rin uli ng pag-ibig. Imposibleng hindi ka magmahal uli dahil gano'n ang pagkatao mo. Kita mo, nakapag-adjust ka na rin naman eh. Pero kailangang tuluyan mo ako ilibing sa limot. Ano nangyari sa atin? Bakit gano'n? 7 taon na eh. Hindi ko pa rin makayang lumayo sa'yo. Kaya nga ako na lalayo. Patawarin mo ako, Crispin. Pero kalahati na nangyayari sa'yo. Kasalanan mo rin. Grabe ka kasing magmahal. Hindi naman ako Diyos eh. Ako na. Marami kang naituro sa akin. Marami rin ako natutunan sa'yo. 4 na taon din ako sa'yo, di ba? Yun ang mga pinakamasayang taon ng aking buhay. Magandang gabi, Or. Bakit? Bawal na ba umiyot dito? In-order ka ba? May gumulti ko sa'yo? Ibig na ron. May problema ka ba? Am I still too difficult for you? Hindi. Okay ka na. Can I help? Alam mo, the president was very pleased by your draft. I kept telling him na ikaw ang gumawa nun, pero ayaw akong paniwalaan. Ano raw ba ang ibig sabihin ng historical calculus? By the way, itinransmit mo na ba sa ADP yung request ko? Naku. Nakalimutan ko. Gagawin ko na ngayon. Di bale. Ginawa ko na. Sorry, ha. Christina? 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 Naku, wala na sila dyan. Biglaan ang pag-alis kagabi eh. Nagpatid pa nga sa mister ko sa istasyon eh. Wala ho bang... Ano? Pare. Walang hiya sila. Walang pwedang trabaho pala. Ang pinagdala nila sa akin. Halos nagigibot sa nalama ako ng kusinong dayuhan. Mga putang ina ninyo! Ipakikita ko sa inyo kung sinong talaga magaling sa atin! Pababagsakin ko ang mga proyekto ninyo! Tama na! Tama na yan! Tama na yan! Putay ng buhay to! Tigo ka na sa pag-ibig! Tigo ka pa sa trabaho mo! Ano ba ang naasahan natin? Lumilipas ang lahat. Ayoko na! Gusto ko na sumuko! Yeah, pare. Kaya mo yan. Kaya mo. Pare-pareho lang naman tayo may problema. Talagang mahirap ang buhay. Tsaka kung ayaw mo, hindi ka naman nila mapipilit. Tama na nga yan. Ako nga, mas masama palagay sa'yo eh. Ilang taon na ako walang progreso. Pero ganun yun eh. Hindi lahat ng gustuhin mo, nakukuha mo. Siyempre, pagtsatsaga natin kung ano yung dumarating at natitira sa atin. At tayo sinusukat kung gano'n tayo katsaga. Hindi yung kung ano naabot natin. Yan. Kita mo. Pati si Teddy, pinalukot mo. Tama na yan. Nilista ko na yung mga bili namin. Bibili mo ba lahat? Huwag mo silang pababayaan. Mahal ko tong kapatid ko. Lalo na yung anak nyo. Bigyan mo sila ng magandang kinabukasan. Alam ko namang malayo mararating mo eh. Bigyan ka lang ng magandang pagkakataon. Susulat kayo lagi. Kung maaari, linggo-linggo. Kahit na sa mga unang buwan lang. Tsaka huwag mo na intindihin yung utang nyo. Kung kailangan ko, ako mismo maniningil. Salamat nga pala dun sa mga dollars. Bimbo, halika. Ikaw, nagpapakapait ka ha? Kulang ka lang. Ingat ka. Knock. I'm sorry. Sasoli ko lang itong mga libro mo eh. Crispin. Ibig ko nang bitawan ng departamento. Medyo nagsasawa na yata ako eh. I'd like to go back to the States. Sorry nga pala kung nasinitan kita noon. Ang papalag naman ang mapilit. Ibig ko rin namang nakukuha ko ang mga gusto ko dahil marunong din naman ako, hindi ba? Kakausapin ko ang presidente. I'm sure it'll take very little convincing na ikaw na ang... Kung pwede, mga ilang linggo pa. Kasi parang hindi ko mahawakan ang sarili ko ngayon eh. Is that my problem? Hindi. Alam ko. Niliyasan ko na siya, Crispin. Talagang hindi na ako tatagal sa kalagayan namin. Hindi naman ganun ang usapan namin nung umpisa eh. Sabi niya magpapakitang gilas lang siya sandali. Ngayon, quarterly na lang kaming magsiping. Hindi naman itong pagtabako ang dahilan. Hindi ko naman makontrol ang metabolism ko eh. At saka, Dati naman ako mabilog na makilala niya ako. Uhaw na uhaw talaga ako sa pagmamahal. Inggit na inggit ako sa mga ibang sinuwerte sa pag-aasawa. Kung hindi lang delikado sa puso ko eh, nagpaanak na ako sa ibang lalaki. Oh, bakit tayo bumalik sa amin? Ha? Doon tayo sa kapatid ko, kasi sabi ko lang sa'yo eh. Nilayasan Puro mo na lang sa akin ng daan. Ay naku, nag-mental lapse na naman ako. Galing niya, no? Teka, may pakikita ako sa'yo. Itong mga chips na ito ang utak ng computer. Para ding utak ng tao yan, may memory. Yang ROM halimbawa, ang mga naka-store dyan, hindi na nabubura. Parang mga alaalang habang buhay ng nakasuksok. Pero yung computer, essentially isomorphic yan. It can only worry about one program at a time. Ang utak naman ng tao, polymorphic. Pwedeng sabay-sabay niyang problemahin ng God's love, fate of the universe, happiness of a friend, a speech to be written, and where to go for dinner. Dapat malalaki elepante binigay sa'yo. Baka pala binigyan na imported na necktie. Pwede sparse na yung magregalo, ha? Lagay ko, tinamana naman. Thank you. Di ba muli ni Crispin yung party niyo? Kung magaling na raw namin, ha? Ako, binili ko siya ng ano, t-shirt. Ikaw? Ako? Matadalan ko naman siya ng fruitcake sa Pasko. Ano sa palagay niyo, Nay? Nagtapat ka na? Nag-iipon pa ho ng lakas ng loob eh. Paluluhain ka lamang. Bakit ho? Iba siya. Matigas siya at matipid magmahal. Para bang malulugi pag nagpakita ng kahinaan ng damdamin. Ang kailangan sa'yo sa mulat-mula pa noon ay yung bubusog sa'yo ng pagmamahal. Yung mag-aaruga sa yung parang bunso. Ganyan din na sinabi niyo kay Christina noon eh. Di ba tama ako? Crispin, salamat at hindi mo ako pinabayaan sa aking katandaan. Minalas lang ho ako at ako'y naging bunso. Di kita naibili ng regalo. Happy New Year! Ha? Hindi kita marinig ang hina ng telepono. Happy New Year, Kako! Hindi kita marinig! Happy New Year! Yun lang! May the Lord who frees you from sin save you and raise you up. May the blessing of Almighty God, Father, Son, and Holy Spirit be with you forever. Driver kumain. Yabang naman ito. Boss, dali-dali nyo. Marami tayong rush ngayon. Kay Archie nga kami nagre-report ngayon eh. Sapa, uy. Kamusta na ba siya ngayon? To go. 10 minutes lang. I really feel silly. O, pinagbigyan na kita, ha? Yung bagong speech ng presidente, huwag mong kalimutan. Stress the stability angle. Yung libro mo, isinoli ko na rin. At yung prutas na pinadala ni Bong, andyan sa fridge. I'll see you. Bumalik siya. Hi. Tuloy ka. Hindi na sana ako aakyat dito eh. Iiwan ko lang sana mga to sa gwardiya, pero gusto rin kita makita at makakwentuhan. May pina-follow up lang kasi sa aking kliyente rito eh. Alam mo, nililigawan ako ng boss ko. Biyudo na siya. Disente. Hindi masyadong palaki po. Malapit kay JP. Nakakatuwa tuloy kung minsan. Parang gaan ang buhay doon. Ang linis kasi ng hangin. Kumasyal ka rin doon. Bakit ka ba nagbababad dito? May sakit ka ba? Kumusta ang nanay mo? Thank you. Oh, Crispin! Hi! Hello. Eto na naman ulit ako. Parang namayat ka. Tinapos ko na yung portrait mo. Patingin. Ang ganda. Baka hindi na ako ito, ah. Hello, Bong. Ano? Susuko ka rin. Aba, nag-aerobics yata ako. Baka kala mo. Talaga, ah? Saan? Saan? Teddy, ah. I don't see it. Isang araw. Tingnan mo. Dito dapat tayo magtayo ng branch. Oo nga, ang ganda mag-branch, di ba? Are you really bent on going back? Actually, I might do Europe for a while. Wait a minute. Late na rin ako sa term. I think we should all close shop until after the recession is over. Anong gagawin natin? Wala. Reflect, repent, reform. Dancer sa dagat in the fresh water, you feel a greater buoyancy. Sa Red Sea nga raw eh, kahit tasap sa pito, lumulutang. Naku, safe pala ako ron. Oo nga eh. So, cool. Uy, ang ganda ng mga bituin, no? Mas maganda itong apoy sa kain sound ng waves. Hindi. Mas maganda ako. Agree. Hoy, may shooting star. Saan? Dali, mag-wish tayong lahat. Bayan po ninyo ako. Huwag po sana ninyo akong pagmamaramutan. Pero talagang kagustuhan ninyo kami ni Christina ay tuluyan ang magkalayo. Pakipalitan nyo lang po sana siya ng isang taong maaari kumali ng buong katapatan. Isang taong maaari kong handugan ang buong buhay. Kayo naman po ang may kasalanan kung bakit matino naman ang aking pag-iisip. Pero gago naman ang puso ko. I prevailed upon RJ to stay on for a while as my special assistant. Mabobor lang yon, kaintay ng opening ng school. She has tremendous energy, that girl. Did you know that she pleaded with me not just to appoint you as manager, but to double your salary as well? Sobra na ho, sir. No, you deserve it. She was right. Congratulations. Thank you, sir. Alaga ko sa'yo. Ikaw na lang nanay ko. Alam kong alangan ako sa'yo. Ngunit di ko mapigil ang sarili. Ngayon lang ako muling nagmahal. Ilaw ka ng aking pag-ibig. Ilaw ka ng aking dibdib. Pusong nagmamahal. Pusong nagwawala, la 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 la. Masaya niyo. Ano ba ang okasyon? Salawahan! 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 Sa'yo mo ko! Hindi na nag-get together ang barkada, ha? Kailan ba ang balik ni Edwin? Ewan ko. Mag-dinner naman tayo. Bakit? Anong bakit? Hindi ko kasalanan. Wala naman akong kabalak-balak. Basta nangyari lang. Napamahal ka sa akin. Ibig kitang pagsilbihan. Ibig kong maging bahagi ng buhay mo. Malungkot ka lang. Kapatid lang ang turing ko sa'yo. Bigyan mo ako ng pagkakataon, ng pag-asa. Patututunan mo rin akong mahalin. May iba na akong mahal. Sino? Chaparin. Si Robert, si Christina. Hi, hello, how are you? Hi. Maligaya ako para sa'yo. Wala pang nangyayari. Papatulang ka nun. Sigurado ko. Alam mo, di ko talaga akalain iibig pa ako muli. Tinatamaan pa rin ako. Katulad mo rin siya. Hirap-hirap huliin ang loob. Mas magaling siya sa akin. Mas nakakariwasa. Kaya lang, nararamdaman ko parang may kulang ang lungkot sa kanyang buhay. Mayroon naman ako mayambag na konting saya. Medyo kinakabahan niya ako eh. Ano sa tingin mo? Kita mo naman, ha? Kahit papalitan kita, champion naman ang pinili ko. Humingi kaya ako ng rekomendasyon sa'yo para makasiguro siya sa akin. Pipigilin ko ang pag-alis niya. Basta't masiguro ko lang na may konti siyang pagtingin sa akin. Ikaw? Mukhang okay ka na rin, ha? Makasikaso't malambing naman siya kay JP. Mapapalatag na rin ang loob ko. Marahil, kaya hindi ko lang matanggap nung una. Dahil alam kong sakit lang ng loob ang pinasukan mo. Pero ngayon, di na ako mag-aalala. Wala na akong karapatang mag-alala. So how can we be assured of our data if such breakdowns occur? Maybe at that point we can try to plug the computer to the company's UPS. Anong UPS? Sabi ko naman sa'yo mag-training ka na eh. That should be the concern of the international market. Heto na pala si RJ. Who do you think should draft the proposal? I suppose Mr. Rodriguez's group can take care of that. Mr. Rodriguez daw. Pahihirapan niya at ako. Si RJ? Walang sinabi? Kahit na ano? Kailan ba siya free? Salamat at binibigyan mo ako. Ito lang kasing alam ko lugar na pwede mag-usap na nag-iisip ang mga tao. Crispin, you're so naive. Bakit? Imposible ang sitwasyon natin. Wala pa akong inibig na lalaki sa buong buhay ko. Talaga hindi lang ako interesado eh. Hindi ako nabibiro. Ayoko sana sabihin sa'yo dahil hindi naman masarap pakinggan, hindi ba? But I'd rather you wasted your time on another. Napakabait mo. Napakalawak pa ng kinabukasan mo. At napakarami mo pang mahahandugan ng sinasabi mong dalisay na pag-ibig. Hindi ako yon. Hindi ko naman pinoproblema ang pagkatao ko eh. Dahil yun na ang kinalakyan ko. I didn't choose to be like this. Well, siguro, pinili ko na rin pagdaan ng maraming taon. Wala akong pakialam kung ano sabihin ng tao. Nakapaglibot na rin ako sa buong mundo at nakita kong iba-iba ang kaligayahan ng tao. Tulad mo. Ang hinahanap ko'y isang nilalang lamang na magkakasama habang buhay. Lalo na sa pagtanda. Natatakot akong tumandang nag-iisa. Iniwan ng mga kaibigan, iniwan ng pamilya. Dalawang beses na rin ako umibig. At sa dalawang pagkakataong yun ay panatag ako't payapa. Pero hindi ko naalagaan pareho. Masyado kasi akong mayapang minsan eh. Nang inabutan mo akong umiiyak, nahiwalay lang namin ng pangalawa. Hindi ako naniniwala. God, Crispin. Pwede ka pang magbago. Upang magbago, babaliktarin ko ang utak ko. Maaari. Pero maaari ring hindi. At pag nagkamali ka sa akin, sinayang mo ang kaisa-isa mong buhay. Alam mo, kung nagtataan lang eh, malay natin, tayo ang nagkatuluyan dahil madali ka namang kagaanan ng loob eh. I love you. I really love you. Patas lang tayo, Crispin. Pare-pareho tayong liko. Yes, sir. Hold on calls, please. Okay, sir. Lala kong bigat. Ikaw na rin talaga nagmamahal sa akin. Babalik yun. Hindi mo na ba mahihintay? Sabihin mo na lang kay Crispin na iniwan ko lahat ng computer books ko sa kanya. Kung babalik pa ako balang araw, pwedeng bawiin ko. Pero by that time, siguro obsolete na ang lahat ng mga ito. Napakabilis sumulong ng mundo. Sabihin mo rin sa kanya, sana maintindihan niya lahat ng mga ito. Lahat ng librong ito? Sir, he's sick pala. What's the matter with him? He's always sick. Puntik na ako. Morning, sir. Huwag niyo akong alalahanin, kuya. Mag-aasawa rin ako, makikita niyo. Sino ba naman ang gusto nilang maging soltero habang buhay? Malimit rin ako maghanap ng lambing at init. Kaya lang, kailangan mahulog ang loob ka ng lubusan. Huwag niyong alalahanin ang kalusugan ko. Kayang-kaya ko ang katawan ko. Marahil hahaba pa ang buhay ko. Wala naman ako maraming bisyo Pinabalikan ko mga kaibigan ko. Tinutuloy ko lahat ng hilig ko. Pinupuno ko't pinatitingkad ang mga araw. Walang tigil ang daloy sa akin ang buhay. Napakahirap ng umibig sa panahon natin. Noong unang araw, pagparisi mo lang isang binata at isang dalaga, pag-aaralan nila kung ano ikaliligaya ng isa't isa. Ngayon, lahat nagmamadali. Wala ng panahon sa isa't isa. Mahirap po nang makilala ang soulmate mo. Ngunit kung sakaling dumating pa rin siya balang araw, kahit medyo huli na, matutuwa siya sa akin. Madidiscover niyang punong-puno ako ng maliligayang araw. Hindi ko sinayang ang aking buhay. Marami kaming biyayang mapagsasaluhan. Alam ko, nararamdaman ko. Pinapakamusta nga pala kayo ng lahat ng kakilala natin. Lagi ko kayong pinagdarasal. Gawin mo akong ninong ng panganay niyo, ha? Ayun na sa namamahala ang puron kung saan hinahad ka ng langit. Nanunukso